welcome back again to my channel. It's me, Ann, and we have another video for today, guys. And if you're new here, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka kung may bago akong upload na videos. And pasensya na kayo at may pimple na naman tayo. Paparating na naman yung dilubyo ng mga kababaihan. Ayun. So for today's vlog, guys, isi-share ko po sa inyo kung paano ako nagtitrim ng jeans. Yeah. Kasi recently, I bought an Ukay jeans. Yes. Ito siya. And kita nyo naman, sobrang yung size niya, guys, hindi siya kasya sa akin totally, but since wala akong gantong style na jeans, yung mga gantong ripped jeans, and kasyang-kasya naman yung ano sa akin, yung taas niya. So, pwede pa naman gawa ng paraan since may alam din naman ako sa pagtatahe. And so, gagawin ko ito ng paraan and I will show you and paano ko siya i-resize. Ayun. And guys, kung may naririnig kayo sa background na nagbibideo, okay, pasensya na po kasi yung kapitbahay ko nag-extend sila ng New Year. Ayun, hanggang ngayon extended yung ano nila, New Year celebration nila. Ano yun, hayaan na lang natin at para hindi tayo mabato ng kung ano-ano dyan. Ayun, let's proceed to the video, guys. Ito yun, guys. Sobrang luwag niya sa akin. Ayan. Ayan. So, kailangan nakaano siya. Oo. Diba? So, kailangan. Gusto ko kasi i-fit siya sa may bandang kwet. Ayan. Parang ganito. Ayan. Diba? Ayan. Ayun, guys. Ang mga kailangan ay gunting. Yes. Needle. And garter. Yan. Nag-cut na ako kanina. Yan yung kasyang-kasya lang siya, guys. So guys, ang una mong gagawin ay mag-ano ka lang ng size dyan. Halimbawa, ganito. Ayan. So, kailangan mo lang siyang i-cut. So, I will use this para makat yung ano. Ayan siya, guys. Cut ko na siya. Ayan. So, another here naman. Ayan. So, nakat ko na sila both. So, next thing is, gugupitin lang natin. So, make it sure, guys, na hindi masasali dito, ha. Hindi ito masasali. Kailangan yung dito lang banda. So, dahan-dahan lang sa pagupit. Ayan. So, tama na yan, guys. Ayan. So, it look like this. Ayan. So, kailangan hindi siya masali yung sa likod. Ayan. So, yung isa naman. Ayan. Ayan. So, next is, isusuk mo lang siya. Since wala akong safety pin, nawala yung safety pin ko, guys. Nakakairita talaga yung pag hinahanap mo ayaw magpakita, diba? So, ginamit ko na lang yung ano, yung ito. Ayan. So, susuk ko lang siya dyan. Push mo lang siya hanggang sa makarating dito sa pinakadulo. Ayan. Guys, ayan. So, hihilahin mo lang siya. Oh my God. Ayan. So, guys, nakaano na siya doon. Nakatawid na siya sa kabila. So, ang gagawin natin is tatahiin lang natin to dito banda. Yan, tatahiin natin to. Yung may garter. Ayun siya, guys. Okay na. Naging ano pa siya, hinighwaist ko din siya. Ayan. Kaya bet na bet ko to. Ang ganda kasi ng style niya, oh. Kasi may paano siya dito. Diba? Perfect siya pag, ayan. Naka-rubber shoes na white, or di kaya yung naka-heels. Ayun. Diba?
And guys, that's it for today's vlog guys. And sana nakatulong ako. Sana naituro ko sa inyo ng maayos. Sana na-explain ko sa inyo. And ayun, sana magawa nyo rin kung may mga pants man kayo na kagaya nito na malalaki yung bewang. Yun, pwede nyo na siyang i-resize. So, napaka-easy lang. All you need is garter. Kung may pertible or gunting and pantahe. Yun lang naman ang mga kailangan guys. So, sobrang dali lang. Kaysa gagastos ka pa, mahal ang parang ang mahal yata ang magpa-repair, di ba? Nasa 100 pataas. So, di ba? Mas nakatipid ka pa ng yung kung ikaw lang yung oh my god, ang ingay talaga ng nagkakantahan. And guys, thank you for watching. Pasensya na talaga sa background ko. Nilalakasan ko na nga yung boses ko kasi sobrang, kabilang bahay lang kasi yung nagbibideo, okay? And, so, kailangan maging patient! Yan, patient lang sa kapitbahay para walang gulo. Ayan guys, thank you for watching. See you in my next vlog. And, follow me on Instagram at miss_Ann and 89. Sorry, may 89 pa pala yun. And guys, thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! God bless.